Nag-change siya ng color. Ayan, iba na naman. Ang ganda. Napakaganda. Akalain mo sa araw pag pag walang katao-tao tong garden, ano din. Pero ngayon, kahit gabing-gabi, ang daming tao. Sobrang ganda. May glowing fish doon. Diba? Sobrang ganda, guys. Are you guys enjoying? Meron palang ano doon, doon, tara doon sa dulo. Wala siyang may show or something. Puntahan natin. Kasi yung nakaano dun sa wall, ayun, may TV siya na. Facing the wall. Para siyang tubig. Oh, nice. Hindi pwedeng humakbang doon. Oh, diba? Super nice. Napakaganda. Ayan, we were under the thing. So nice. Super love it. Ayan. Grabe, ang ganda. Ma-amaze ka talaga. And then yung sound. Ayan guys, yung daanan. Dito nakikita nyo. May transformation na nangyayari. So, iba naman siya guys. Ang ganda. Wow. Hello Langga, Maki. Nandito ako sa loob ng Botanical Garden. Ayan. Hello.
Ayan, sinusulit yung aking premium ticket. Mag-isa. Dito sa loob. Ang ganda! Diba? Super nice. Iba naman to. Naambon actually na. Pero, awa ng Diyos, huminto naman nung pumasok ako. So, ibig sabihin, it's a blessing. Pakaganda, guys. Ayan. They have their show and there's a lot of people. People are everywhere. O, diba? Super, super, super nice. So, follow me. Let's go to the other side. Ang ganda. Yung mga isda. Ayan. Ayun yun kanina kung saan tayo galing. Ayan. Ang ganda. Sobra. Alam mo yun, nagdadalawang isip akong pumunta kasi kanina na ambon. Ang lakas ng ambon. Pero sayang naman kasi hindi siya makancel, guys. For 27 euro. Sayang naman yun. Yung hindi ko siya makancel. So, I still have to go kahit na ulan. Kanina. Ayan naman. Hello Langga, Rachel. Kahit papano, guys, sulit. Ayan. So, kahit mag-isa ka pala, hindi pala nakakatakot. Kasi, ano naman siya, napakadaming tao, as you can see. Diba? So, hindi ka matakot kasi parang hindi ka lang naman talaga nag-iisa kahit nag-iisa kang pumasok. Kasi, dami-daming tao around. So, hindi siya nakakatakot. Ayan. Hello, Jem! Hello, Marilu Makalintal. Hello, Langga. Thank you for watching, guys. Ang ganda dito. So, ayan, ayan, ayan. Sulit talaga. Hindi. Por aquí no se puede bajar, ¿vale? Para allá, Punta tayo sa pavilion, guys. May show doon sa pavilion. Let's go. Follow me sa pavilion. Ayun, mayroon silang ano doon. Ay, napakaganda. Love it. This one, parang pasok na tayo dito kasi ang daming tao dito. Anong meron? Diba? Para lang siyang ilaw na namamatay-matay. Pero ang daming tao. Ay, pakrok-krok-krok pa siya. Ang bongga. Ganda.
Grabe. It feels like magtanong tayo dito. Perdona. Hola, Hola. ¿Allí dentro podía entrar? si tiene usted la Eh, entrada, ¿de sí. premium? Sí, la premium sí, entra, Sí. entra usted ahí. ¿Ah, Pero sí? está por la izquierda la entrada. Ah, sí, vale. sí tiene la entrada premium. Sí. Sí, sí, lo tengo. Vale, muchas A gracias. usted. Ayan, dahil meron tayong premium entrance, pasok tayo for exhibition. Para entrar en la entrada premium. El edificio del fondo y el acceso por la izquierda. Ah, ok. Gracias. A usted. Ayan, guys. Papasok tayo doon. Perdon, perdon. A la izquierda daw. So, papasok tayo, guys. Para makakita tayo ng exhibition sa loob. Saan daw ang pasok? Saan yun? Hirap mag-isa, oy. Let's see. See? Okay guys, see you around.